Mr. Jadin Miguelab, shout out. Mr. Jadin. Mr. Jadin, good morning, Lalab. Miguelab, shout out. Ayan, good morning. Madam Ara Miguelab, shout out po, Madam. Good morning. Ayan, advance Merry Christmas. Muhammad Elinde Miguelab, shout out. Assalamualaikum. Love. Walaikum salam, Muhammad Elinde Lalab. Good morning. Madam Ara, good morning po, Madam. Mr. Mayong TV, Miguelab, shout out. Good morning. Ayan. Mayong TV, may premiere ka? Hindi ka masakan natin yung premiere. Madam, yes, Mohammed. Mohammed Elendi. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Short video pasilip. Ayan. Sige po, Madam, silipin natin yan. Mount Valley Harmony, Miguelab, shout out. Hello. Ayan. Mount Valley Lalab, Miguelab, shout out. Mr. Jadin Basport. Napanood ko na to. Tamsak muna tayo. Ayan. Mercy from Muhammad El Hindi. Ayan, 5 million Miguelab, shout out. Good morning po, everyone. Ayan, Mount Valley Harmony, nagbaba ng bahay. Mount Valley. Tamsak na, Sir Mayong. Malaki na rin pala yung bahay mo.
Ay, palablab naman ako nakapin mga lalab. Pa-watch naman po yung short video ni Madam Ara. Ayan, Mount Baliar Manila Labs, nang baba ng kanyang bahay. Pansit palabok, ayan. Sarap tong pansit palabok mo, madam. Alex Pence Vlog, Miguel Love, shout out po, Sir Alex. Harang, ayan, salamat po sa paharang. Ayan, Madam Ara, napaka-short ng yung video. $3 million, Miguel Love, shout out. Ayan, Alex Pence Vlogs, nagbaba po ng kanyang bahay. Ara, Miguel Love, shout out from Alex Pence. Ka-native, Miguel Love, shout out. Ka-native. Ka-native YTC, Miguel Love, shout out. Love, good morning. Dan short video mo, Lods, RNL's vlog from Alex Pence. Then, Madam Ara, dan mo daw po si Sir Alex sa video mo po. Sir Mayong, nandito ka pa ba, Sir Mayong? Wala na po si Sir Mayong. Sir Mayong, nandito ka pa ba? Mayong TV? Sir Mayong, wala na? Ayan, Madam Ara. Lablabin po natin si Madam Ara yung kanya pong short video po. Ayan, nakapin. James Vlog, Tamsak, Miguel Love, shout out lalag, Sir James. Ayan, Miguel Love, shout out, James Vlog. Nalab, salamat sa patamsak mo dyan. Thank you. Hello, good morning from James Vlog. Sir James, thank you so much sa patamsak. Madam Ara.
Ay, Diyos ko. Morning, palablab po. Thank you for mo FW ako. Ayun, FW ako lalab. Good morning. Ayan, Sir Alex. Madam Ara, ba't ka natatawa sa akin, madama? 5 million, Miguel Love, shout out. Ano ba yun? Lailingaw TV, good morning. Miguel Love, shout out, lalabs. Lailingaw TV, good morning. Ayan. Good morning, Puhos. Lalab, good morning, Lailingaw. Lailingaw, meron ka na po, lalab, jacket. Lailingaw, salamat, Lailingaw. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out. May jacket ka na po, Lailingaw. Sir Alex, ayan, lalabin natin mga lalabs. Morning all palablab, thank you. From FW ako mga lalabs, FW ako Jaa Lifestyle. Ten SNKRS, hi, Miguel Love shoutouts. Ho, hi. Ayan. Good morning lalab. Paguhit po. Ayan. Tamsak Dan from Lailingaw. Lalab, salamat sa patamsak mo dyan, harang. Salamat po sa paharang po, salamat. 10 NKRS. Jers 21 lalab, good morning, Miguel Love, shout out. Jers 21, tamsak kita. Ayan, salamat lalab, Jers, salamat. Salamat lalab sa patamsak, Jers 21. FW ako dan sa short video mo, dating dikit. Ayan, lalab, FW ako lalabs. Dating dikit si Sir Alex, dan tamsak sa video mo lalabs. Million Miguel Love, shout out, good morning everyone. Jers 21, kumusta ka na lalabs, oy? Kakaiba yung ngiti mo, host. Bakit? Bakit ba? Bakit lalabs? Parang pilit ba? Infinite Kids, tamsak host, Infinite. Infinite Kids, lalab, tamsak, Miguel Love, shout out. Hello po from Infinite. Ayan. Infinite, hello po, Miguel Love, shout out, lalabs. 7 million, Miguel Love, shout out. Sir Mayo, nandito ka pa ba? Mount Bali, nandito ka pa ba? Mount Bali, wala na? Wala na po ba si Mount Bali, mga lalabs? Mount Bali? Wala na si Mount Bali? Yun, Madam Mara, pinanood ko ulit yung mo, video. Sir Alex, baba ka po ng bahay mo, Sir Alex. Ayan po tayo kay Sir Alex, mga lalabs. Dan na po ba kayo nakapin? Ayan. Sir Alex tayo, Sir Alex. Ayan, Jers 21 na FW, nagawa po ng kanyang bahay. Lablabin natin mga lalabs. Jers 21.
Ka-native, ayan, nagbaba ng bike. Ka-native, harang from Alex Pence. Aranelus Vlog dan from Lailingaw TV. Ayan, si Lailingaw po nagbaba ng bahay. Salamat Infinite Kids from Alex Pence Vlogs. Yan, silipin natin yung bahay ni Sir Alex. Sunod ka ka-native lalab. Sir Alex Project Watch Day, Astorgat Central Elementary School. Yan, Sir Alex, nasa bahay mo po ako. Salamat sa pagbitay, host. Alex O2W dan sa'yo. Ayan. From Jers 21 TV OFW, Tamsak Dikit, Sir Lailingaw. From Infinite Kids. Ayan, 5 million Migalab shout out. Sir Alex, pinapanood ko pa, Sir Alex. Tamsak Dikit, Sir Lailingaw from Infinite Kids. Tamsak sa nakapinhost, Alex Dating Dikit from Lailingaw TV. Ayan, Sir Alex, dan tamsak si Lailingaw po. Leodis dito doon po ko lalab, Migalab, shout out. Buwanoy Tilalabs. Leodis dito doon po ko. Ayan. 5 million Migalab, shout out. Kiss Keep It Simple Survival, Migalab, shout out. Good morning, lalabs. Magsaing lang po ako, host, from Infinite Kids. Sige lang, lalabs, magsaing ka na. Unahin mo na yung kain bago YouTube. Infinite, ayan, from Kiss Keep Simple Survival. 7 million Migalab, shout out. Ayan, Sir Alex, nasa bahay mo ako ulit, Sir Alex. Get coffee. Kalas, I already finished drinking, Kiss Keep. Now I am gonna drink water. I'm done drinking coffee. Harang from Alex Pence Vlogs. Ayan. May pasok mga bata sa eskola. YT muna bago sa akin. YT pa more, Infinite Kids. Parang late yung yung pasok ng anak mo panghapon sila. Ayan. Migalab shout out Kiss from Infinite Kids. More coffee, it is feeding the brain. More coffee is not good. Kiss Keep Simple Survival. Maybe later I cannot sleep. Kay Sia and me, Tamsak Dan, sukli na po. Ayan. Just 21 TBFW, Dan Pulpak. Asa kadapit sa Davao, sir, from Alex Pence Vlogs. Now, breakfast. Finish my breakfast, Kiss Keep Simple Survival. I eat rice. No need sleep. YT pa more, no need sleep. Maghatid ko na po yung isa mga 12 sundotas, yung isa naman ang ihatid ay ganun talaga. Ngayon pati yung mga magulang nag-aaral na. Dati nagbabaon lang yan eh. Patamsak sa premiere from Alex Pence Vlog. Kahit saan, ganito rin, kahit dito sa probinsya. Mga magulang dito naghahatid na rin ng mga pagkain. Nagbabantay sa school. Dati-dati, yung mga magulang di naman nagpupunta yan ng school. Nagbabaon lang yung mga
mga bata, pero ngayon iba na. Business tayo mga mamis. Ayan, from Infinite Kids. Habang nag-YT, ayan, Mount Valley Harmony Lalabs, nagbaba ng kanyang bahay. Mount Valley Harmony. Morning all palablab po. Thank you from FW ako. Miguel Love, shout out Mount Valley from Infinite Kids. Miguel Love, shout out Mount Valley from Infinite Kids. Mamaya. Ha? Badin. Ayan, Ka-Native YTC, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin mga lalabs. Ka-Native YTC. Ayan, palablab po ako nakapin mga lalabs. Nakapin po Alex Pence Vlogs. Cooking with Sapia Lalab, Miguel Love, shout out Cooking. Thanks Ka-Native YTC from Alex Pence Vlogs. Hello host, how are you from Cooking with Sapia? I am good lalab, alhamdulillah. Ayan. From Cooking with Sapia. Thank you sis from Cooking with Sapia. Like, thank you so much Cooking Lalab sa iyong pa-likes. Patamsak sa premiere from Alex Pence. Tamsak na Sir Alex. Miguel Love, shout out Cooking with Sapia from Infinite Kids. Ano ba yung niluluto mo? Paano magluto ng ampalaya with carne norte? Mount nandito ka pa ba Mount Valley? Wala na? Jess 21 TV, Daddy Ashish Lalab, Miguel Love, shout out. Daddy Ashish Lalab, how are you? Jess 21 TV of W then from Lailingaw. Thank you Infinite from Cooking with Sapia, 3 million Miguel Love, shout out. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng by Infinite dan from Mount Valley. Lablabin natin mga lalabs. Na po ba kayo nakapin mga lalabs? Alex Tampol Vlog, Miguel Love, shout out. Alex Tampol. Ayan po tayo kay Mount Valley mga lalabs. Mount Valley. Ayan. Alex Tampol Vlog, nagbaba ng bahay. Alex. Ikaw sunod ka native ha. Kay sunod kay Mount Valley. Morning all palablab. Thank you from FW. Ako ayos lang ako. Guwapa from Daddy Ashish. Thank you so much, host.
Palablab na kapin mga lalabs. Ka-native YTC Dan full pack bro. From Alex Pence. Alex, tamsak dating dikit. Wag na po umiyak na tamsakan na. Wag na daw umiyak at tatamsakan na. Ayan, salamat sa patamsak. Sino ba lalab umiiyak? Mount Bali Harmony. Daddy Dan from OFW ako, Daddy. Mount Bali, I am watching your video, lalab. Mount Bali. This one is a beautiful flower. Cooking with Sophia, Dan from Lailingaw TV. Mount Bali, I am watching your video, lalabs. Mount Bali. Mount Bali, again, lalabs. Another banana for you, Mount Bali. Lailingaw TV, you have so much like OMG from Daddy Ashish. Viral yan, viral. Si Lailingaw. Lailingaw is a famous. Ayan, Mount Bala, I'm watching your video, lalabs, ha? Infinite Kids, lalabs. Baka masunog ang iyong sinasaing. Whitey Pamor. Video lang, tiho. Sige lang po, lalabs. Thank you, Infinite Kids. Sige lang po. Wash, wash, wash. Maging brown rice na. Oo. Whitey Pamor. FW dan si Daddy Ashish, lalab. Nasunog na. Hinaan mo lang yung apoy. Baka masunog talaga yan. Whitey Pamor. Ayan, 4 million Mega Love shout out. 4 million in the house. Nalaglag. Alex Pence Vlog, Sir Alex. Ayan. Mount Bali Harmony, done from Lailingaw TV. Mount Bali Lalabs, Lailingaw TV already done to you. Kindly return to him. Thank you. Saging at sitaw. From Lailingaw. 767 likes. Saging at lugaw. Saging at gulay, lalabs, oy. Lailingaw.
Lailingaw TV, Migalab, shout out from Alex Pence Vlog, Daddy Ashis, ng baba ng bahay. Ayan. Salamat po sa paharang po, Sir Alex. Patusok sa premiere from Alex Pence Vlogs. Ayun mga lalabs, Sir Alex, meron pang premiere. Tusukin po natin mga lalabs. Dan Alex Pence Vlog from Ka-Native YTC. Lailingaw TV dan from Cooking with Sapia. Lailingaw dan po si Cooking with Sapia po. Pabalikan na lang lalabs po, Lailingaw si Cooking with Sapia. Makating alcohol muna tayo. Dan tamsak sa nakapin dating deket from Sir Alex Pence Vlogs. Iyay lalab, Migalab, shout out, Iyay. Patamsak please sa premiere from Iyay. May premiere si Iyay mga lalabs. Jers 21, nagbaba po ng buy. Lablabin po natin. Jers 21. Ayan. Jers 21 lalabs. Oy. Hashis, Per Lord. Dan connect from Lailingaw. Ka-native tayo mga lalabs. Ka-native. Josel 7, Migalab, shout out, Josel. Ayan, may ano po, may premiere si Iyay po, lablabin po natin mga lalab. Josel 7, Tamsak Harang, good morning lalabs, good morning. Ayan, bigyan kita ng jacket. Madam Ara. Ayan lalab, meron ka na pong jacket, Josel lalab, good morning, thank you so much. Josel 7. L3 lalab, good morning, Migalab, shout out L3. Hosh, you're pretty, thank you so much lalabs. Thank you so much, Daddy Ashis. Mams Ma, Marak, Migalab, shout out. Official, Ma'am siya. Ayan, Ma'am siya, lalabhin kita ng jacket. Ayan, Ma'am siya, lalab, may jacket ka na po, Ma'am siya. Kadang, kadang. 3 million, Migalab, shout out, 3 million. Nakapindan from Josel 7. Ka-native lalab, dan sa'yo si Josel 7. Pabalikan na lang lalab, salamat. Ma'am siya, may jacket ka na po, Ma'am siya. Natin yung bahay ni Josel. Si Lori Love Vlog. Si Lori Love. Alex Pence Vlog, done from Daddy Ashis. How are you, host? I am good, Ma'am siya, lalabs. Ma'am siya, Marak Official. Ibang lahi ba ito si Ma'am siya? Yes, I think Ma'am siya is from Indonesia, sa? Tamsak dan host. We creation dating dikit. Thank you sa blue po jacket from Ma'am siya. Harang. Ayan, 8 million, Migalab, shout out. Patamsak po mga lalabs. Patamsak dikit please sa premiere from EI. Alex, padada ako. Padada.
Iyay tamsak lalab sa iyong premier. Iyay donair. Tamsak na. Alex, padada daw siya, padada. Anong padada lalabs? $5 million Mega Live shout out. Iyay, tamsakan natin yung premier mo lalabs, Iyay. Ayan, tamsakan natin. Iyay donair. Nagmukbang ata to si Madam Iyay. Iyay dan full package. Ayan. From Jusel 7. Patamsak dikit po kay Iyay mga lalabs. Padada yung lugar ko host. Diyan sa abroad. Iyay dan to your main channel premiere from Daddy Ashis. Ayan, Iyay lalab, pasuklian na lang si Daddy Ashis. Dan sa iyong main channel lalabs, pasuklian din siya ng main. Ayan, thank you so much. Lablabin po natin si Ka-Native mga lalabs. Ka-Native. Si Recreation yan mga lalabs. Panoorin mo ito at malalaman ang mga accomplish ni Pangulong BBM sa 100 days. Ayan po, sir, Ka-Native or si Recreation. Dikit ko to sa'yo, sir. Tanadan, tadan. Sa Digos, malapit ako, host. Yun pala yun. Tamsak dan premier mo, host, Iyay, dan dinner, dating dikit. Ayan, Iyay lalab, dan sila lingaw sa'yo sa premier mo. Iway, host, from Ka-Native YTC. Ayan. Ang dami na ang laki na ng ni Sir Recreation, nasa 14K. Before, nung nambabana ako sa kanya, nasa pa lang siguro to. Nasa 3K. Ang sipag niya kasing mag-live, araw-araw. Saka marami tong tao. Minsan nakikita ko 100 yung tao ni Ka-Native. Marami siyang viewers mga lalabs. Si Ka-Native. OTW Ma'am Shamarak Official. Santa Cruz ako from Alex Pence Vlogs. Ayan, Sir We, dikit ko na to sa'yo. 2 minutes yan, para di siya malagas. Hindi na ako magbakas. Ayan, Iyay, dan to your please return back to me from Ma'am Shamarak. Iyay lalag, pasuklaan na lang po, Iyay, si po. Si Ma'am Sha, dan na po sa'yo. Salamat. Tadan. Ma'am Shamarak Official, dan hope you reach 1K soon. Ma'am Sha lalabs. Ma'am Sha, I am here in your house, Ma'am Sha. I am watching your video, Ma'am Sha. I will connect my main channel to you. Then after that, I will give you 5 extra banana, okay? Ma'am Shamarak Official, dan hope you reach 1K. Mas marami kang tao, 6 AM now, Hindi lalabs, oy. Ayan, yung nakapin. 100 yung tao niyan. Alex Pence Vlog Harang. Tamsak dan, Ma'am Shamarak Official from Ka-Native. Ayan, Ma'am Sha lalab, I am watching your video, lalabs. Ayan, Sir We, pangalawang dikit po sa ito, Sir We. Thanks for watching, Sis Host. You are from Indonesia, my friend. Ma'am Sha? Josel 7 dan Sukliting Sludes from Alex Pence Vlogs. Josel Dalab, pasuklan si Daddy Ashis. Dan na po sa'yo. Patamsak sa premiere from Alex Pence Vlogs. Ayan, Sir Alex, mga lalab, may premiere tamsakan po natin. OTW Daddy Ashis. James Vlog, nandito ka pa ba, James Vlog? Wala na po si James Vlog, wala na.
FW ako, wala na rin. Ayan, Sir Ray, dinikit ko to uli yung pangalawang dikit. Nandito pa ba si Sir James Vlog? Wala na. FW ako, wala na rin. Punta tayo kay Jers 21. Jers, lalababa mo yung bahay mo, Jers. Why? OTW dan po, we. We pala. We pala, we. Mali yung basa ko. Dan Daddy Ashish, old friend bro from Native YTC. Alex Pence Vlogs. Sir Alex. Ayan, Sir Ray, pangatlong dikit to sa'yo, may harang ka. Ayan, punta tayo kay tapusin ko lang to, Sir Ray. Ayan. Just 21 tayo mga lalabs. Just 21. Hindi na ako nagbakas. Tadan. So, sunod laylingaw ha. Sunod kita kay Jers 21. Jers 21 TBFW done to you. Please return back to me from Ma'am Sha. Ayan, 5 million. Mega love shout out. 5 million. Thank you so much. Dan sa nakapinod, Jers 21. Ayan, lalab, Jers. Dan sila ilingaw sa ilalab. Pasuklian na lang, lalabs. OTW, Jers 21 TBFW from Native. Ayan, lalabs. On the way na sa'yo si Native. Jers 21. Ma'am Shamarak Official. Ayan, nagbaba ng bahay. Thank you so much. Ma'am Shamarak Official, nagbaba po ng bahay. 6 million, mega love shout out. Ayan, Jers 21 flight to Davao from Dubai, 2022 flight. Wow, mashallah, mashallah, flight. Kailan flight mo, Jers 21? 1 month pa pala to, tagal na. 1 minute ago. Ayan, Jers 21, nasa bahay, makulalab, Jers. Chef Eric Mala, mega love shout out, Sir Eric. Chef Eric Mala.
Ayan, Jersey 21 lalab, nasa bahay mo ako ha. Ingat ka sa iyong flight lalabs going to Dubai. Ayan, I miss Dubai. Soon I'll go back to Dubai. To work again, to work abroad. Ma'am Shamarak official, I miss Dubai so much. Ayan. I love UAE. Naglalakad ka Jersey 21, papunta ka sa papunta ka doon sa or pupunta ka doon sa ba yun? Waiting area. Exit muna ko, off duty na ako from Alex Pence. Sige po, Sir Alex. Salamat po, Sir Alex. Ingat ka palagi and God bless. Ito rin yung dinaanan ko Jersey 21. Nung magpa-flight ako, dinaanan ko rin to. Pupunta ka doon sa airline mo. Itong lugar na to, sa Dubai. Pupunta ka na doon sa airline mo. Ayan, nakasakay na siya ng aeroplano. SPRCC, Migalab, shout out, SPRCC. Ma'am, shout TW Dan, I'll come for you. Where from you, may I ask? Ayan. Ma'am Sha, where is your country? I think this one is from Indonesia. Hula ko lang. Ayan. Harangos from SPRCC. Patrol Vlog. Ayan, may love shoutout po, Sir SPRCC. Patamsak host, meron kang premiere. Ayan, Jersey 21 lalab, ingat ka. Nag-Cebu Pacific ka pala, Cebu. Ako nung umuwi ako ng Pinas, kay Royal Brunei. Kasi yung Cebu puno na. Full na siya. Hindi ako nakakuha ng upuan dyan. Yung Royal Brunei mga lalab, maganda rin siya mga lalabs. Maasikaso sila saka maraming foods. May pa-coffee, may pa-tea, may pa-juice. Ayan. Royal Brunei. Chef Eric Mala, dan to you, please return back to me. Ayan, Sir Eric Mala. Ma'am Sha, you're so beautiful girl. What country are you? Ma'am Sha, where's your country? Jersey 21 is asking to you. Spare CC, ayan lala, pinapanood ko yung basketballs, ma. Karan, aray ko. Bicolana, Migalab, shout out lala, Bicolana. Ayan. Ayan, Jersey 21. Malapit ko na palang matapos yung video mo, Ingat ka, lalabs. Saan yung chocolate? Joke lang. Nakapindan from FW ako. Jersey 21. Dan sa'yo, titikman kita, host. Sino na? This message is held for review. Anong ginawa ni Lolo sa'yo, oy? Show natin, show. For review daw. Patay ka. Channel for sale, 10K sub at 10K presyo.
Hindi ko lang natamsak dating dikit. Ayan, titikman kita, di nakitang kita lalabs. Just a reminders to all foreigners, the host is mine, okay? OMG. Host, baka may alam ka na nabibili po. Ayun mga lads, baka gusto nyong bumili ng subscribers daw. Nandyan si Titikman, message nyo. Ilagay mo lads kung paano kanila makukontak. Brother Cave, 1020. Ayun mga lads, kung gusto nyong bumili ng sub para di na kayo mahirapan mambanana, nandyan si Titikman mga lalabs. Nagbibenta siya ng banana para di na kayo mahirapan mang banana. We don't have money to buy, so we rather spend time in dikit-dikit. You don't have. Brother K. Blalab, Migalab, shout out. 7 million Migalab, shout out. No money, Mapi Pulos. Ma'am Shak, Kisahe. Namaste, I love Puri Baji, Moton Curry, do you cook? Indian. Brother Cave, may 10 mga lalas. 10-20. Cave. Lalab, bro. Brother Cave TV. You have 10 lalab. Connect to me the 10. I have 10 banana. I will return it to you. Sino di ko pa ex from Bicolana? Ayan, gayain mo lalab si si Cave. Si Brother Cave TV. May 10-20 siya. 10K sub at 10K presyo PM lang dito. Lalab, we don't have 10K. It's too much money. 10K money, you have 10K mga lalabs. If you have 10K money, you can buy subscribers to Titikman Kita host. I will rather dikit-dikit daw until I die instead of buy. Sana all. Because we don't have money, Daddy Ashish. Yeah, I make it just 21 TB OFW. Tadadan, tadadan, tadadan. Selling 10K, robot, grabe. Robot. But if you have money, Daddy Ashish, no need to dikit-dikit. Just wait to reach 10K. Then after you reach that one, you can pay 10K. No need dikit-dikit. No need to go live. You will get more subscribers. 10K. If you have 10K money. Cave Kabiho TV. Tara lalabs, ayan, dikitan mo yung ko. 651 ka, 6.51K. Thumbs up dan sa video nyo, host. Islandski sa Jollibee. Lailingaw, salamat lalab. Never buy po even if I reach from Daddy Ashish. Because some people, they buy Daddy Ashish because they are tired to everyday take a banana. It's tired. Lolo always take your banana. Sandidikit ko. Diyan lalabs yung binaba ko yung Islandski palablab. Ako yan lalab. Click mo yan lalabs. Yung main ko yan. Diyan mo lalag itamsak yung banana. Ayan lalab yung binaba ni Islandski na may palablab. Click mo lalabs. Masabit host from SPRCC. Sige lalab, baba mo yung bahay mo. Taran. Ba mo yung bahay mo lalabs. Nakita mo na ba lalabs? Ay. Ma'am Sha, I will pin your link later, okay? I will give you 5 extra banana. Don't go, okay? SPRCC, baba mo na yung bahay mo. Brother Cave, ikaw si Cave Cave Kabiho. 10 lalabs, dikit mo na. Nakita mo na ba lalabs? Ay. Ma'am Sha, how to make popper? Kabiho, meron kang 651K. Kabiho, check my
My channel, lalabs. Binaba ko yung may palablab, yung binaba ni Ailinski, ako yan. Dalawa lang kulang yan, host. Ikot na yan. Ito, lalabs, bahay ko. Silipin mo, lalabs. Ayan, yung binaba ni Ailinski. Bahay ko yan. Channel for sale, 10K. Sub at 10K. Presyo PM lang dito. From Titikman Kita, host. Basa ka, host. What happened? This one, titikman. Nabasa ko na, lalab. Dalawa na lang, didikit na. Ayun, titikman. Mali yung binakaba mong bahay. Ano ba yan? Binaba mo yung Facebook mo. 3.7K ka bahay mo, di ba? Yes, lalabs. Ayan, mag-start na ako, ha? Brother Cave. 6.551K. Start na ako, ha? Tadida-dida-dan, tadan-tadan. Tadan-tadan. 3 million Miguelab shout out. Spare CC, baba mo yung buy mo, nasaan ka na ba? Spare CC, baba mo yung link mo. UTW na 20. Lalab din lang sa akin, ha? Matagal kasi ang 20. Titikman kita, host. Why don't you buy? No, Daddy Ashish, titikman kita is the one selling banana. Ayan, Cave Lalabs. Bumili lang ako gulay, pauwi na ako. Ingat ka, lalabs. Ayan. Start na, lalabs, ha. Tamsakan mo, lalabs, ha. Yung Jollibee ko. Yung Jollibee ni host. Cave Kabiho TV. Ayan, lalab, halos ma-full watch ko na yung video mo. Ayan, oh. Ayan na, oh, yung red sa gilid na. Wash. I don't know, just TBFW, how to make proper garu. People don't use Indian food. Garu people are using own food. Ambot. Jess, hindi daw niya alam, Jess. Ayan, lalabs. Ay, gumuhit ka na talaga. Dalawang dikit lang, gumuhit ka na talaga. Ayan. 6.52. Walang pa ako ng 8. Dadadadadadan. Cave Kabiho TV Dan from Lainingao. Do you know Garu language, Jess 21? Yeah, you know how to make maybe. Ma'am siya just like dosa or puri. Ayan. I already taste that one. Ano, ma'am siya. Indian food. Before I was working in UAE, Indian school. Every end of the month, they have free food, Indian food. Ma'am, ano, naming mahos. Mount Valley. Hindi Tamil ang Carla, only ma'am siya.
Ambot sa imo, Jers 21. Hindi nga daw siya marunong gumawa nun. I think, ma'am siya, biryani. Maybe she knows how to make biryani, sa? I love biryani. I love this one. Beef biryani. I can make puri but don't know to make dosa. Ah. Walang Namingama means how are you? Okay. Jess 21 Dan from Mount Bali. Jess Lalab, dan sa'yo si Mount Bali. Make a video and share me, okay, from Jess 21. Ma'am siya, they said make video and then share to him. To Jess 21. Sige Lalab, hindi pa ako tapos, panay daldal kasi si host. Sige Lalabs, 6 pa, 6. Hindi pa tapos si host. Salamat bro Cave. Hindi pa ako Lalab tapos ha. Nagdidikit pa ako. Sinasign in ko pa kasi, ayan. Okay, Just 21 TV OFW. Micha Chukma host. Chahukma, what's that Lalabs? Ayan, si ma'am siya nagbaba ng bahay mga Lalabs. Lima pa Lalabs, kay ba? Di pa ako tapos Lalabs. Ayan, 3 million Miguelab shout out. Ojo Wolf Lalab Miguelab shout out Ojo Wolf. Dan Tamsak Lalab, salamat sa iyong patamsak Lalab, salamat. Ayan, 5 million Miguelab shout out. Pwede mag-promote, sige lang mag-promote ka lang dyan. Ayan, sa mga gustong magpaganda ng channel nila mga Lalabs. Gumagawa ng channel, si ng customized intro, outro, thumbnail, profile picture, banner sa YT. Nag-edit din siya ng video mga Lalabs, pang vlog. Si Ojo Wolf, ayan, PM lang kayo guys sa kanyang FB. Cyril Charles L. Cervela, ayan mga Lalabs. Salamat host. Ayan, salamat din sa'yo Lalabs. Ayan mga Lalabs, yung mga dyan, tinatamad mag-edit, pwede kayong magpa-edit sa kanya mga Lalabs, pag-miss lang kayo sa kanyang Facebook.
4 na lang, Cave, ha? 4 na lang. Palablab si Iyay, mga lalab. Si Iyay po, si Iyay. Lablabin natin, mga lalang. Ayan, si Bicolana may 20, mga lalabs. Lalab, yayain mo si Cave, lalabs. Nandyan siya kanina. Hindi pa kayo ex. Bicolana. Bali Harmony Pulpak done to you from Jers 21. Malapit na akong matapos sa'yo, Cave, ha? Sir Brochito, good morning po. Mega love shout out. Sir Brochito, good morning. Laylingaw Bilol na po from Bicolana. I want watch official. Good morning. Just having a kupa coffee. I'm at the cafe. How are you? Lalab Mega love shout out. Welcome to Australia. You're from Australia, mashallah. Good morning. Ayan, Ian, watch. Mega love shout out, lalabs. You are working at cafe, sa restaurant. Ian, watch. Mega love shout out. Good morning. Thank you so much. You have now moderator, Ian. Sebuchito, good morning po. Good morning, lalabs. Sino pa may 20? Tayo ba, Bicolana X na ba tayo? L3. Ayan, L3, nagbaba ng buy. Sino may 20 dyan? Mga lalab, sino may 20 dyan? Ayan, si Bicolana may 20. Hope everything is going great for you all. Yes, Ian, thank you so much, lalabs. Can you give me, coffee? Cappuccino, give me cappuccino. Tadadam, tadan. Ayan, 7 million, mega love shout out. Tadan. 5 million, thank you so much, 5 million. Manisain ka sa Bicol. Kamsur po, Bicolana, nasa Kamsur. I'm a concert pianist and composer. Wow, it's good. Ian, watch. I'm gonna check your channel. 1.2K. Okay, Ian, lalabs. I will connect my channel to you, ha? Okay? Para madaling matapos. Bro Cave, ayan, lalab, Bicolana, si Bro Cave. Meron siyang available 2020. Mabagal ako, Bro Cave, 2 na lang, tapos na ako. Panay kasi ako daldal. L3 all connected. Ayan. Agila Vines, mega love shout out, Agila. Agila Vines, lalab, mega love shout out. Nagahang na naman to. Nagahang na naman ay. 2 na lang ako sa'yo, Cave. Tapos na ako.
Ojo Wolf, OTW din nag-chat mo ko sa FB ko, Rasta Pilipino. Ojo Wolf, si Just 21, chat mo daw. Magpapagawa ata sa'yo. Ayan, meron ka ng customers, Lala. Agila Vines, nagbaba ng Baylay Lingaw TV. Nagang na naman tong mobile ko. Sira na siguro to. $5 million, Mega Love, shout out, 5 million. Ojo Wolf, nandito ka pa ba? This is a song I composed for a Filipino lady. I will watch, Lalabs? Iyan? Isa na lang. I'm sure you will enjoy the music. Unfortunately, she has passed away. OMG. She is your friend, Ian? Isa na lang, isa na lang. Ayan, Agila Vines, nagbaba ng bahay. 5 million, Mega Love, shout out. Isa na lang, Cave. Matapos na ako. Hinahanap ko pa yung ginakadikit sa'yo. Lingaw TV din from Agila Vines. Ayan, 5 million, Mega Love, shout out. 8:30 na kasi. Ayan, Cave, lalabdan na ako sa'yo ha, Cave. Ayan, 6 million, Mega Love, shout out. 6 million. Iyan, Lalab, I will connect my channel to you, okay? I will watch. Ma'am Sha, nandito ka ba, Ma'am Sha?
Ma'am Sha, you still here? Wala na ba si Ma'am Sha? Ma'am Sha, nandito ka pa ba, lalab, Ma'am Sha? Dahil na po ba kayong mga lalab sa nakapin kay Jers 21? Sweet Soul, this is the song I composed for Angelita, Filipino. Lalabs. Ian, lalab, I am watching your composed song. Agila din daw sa'yo, lalab, si Ian, lalabs. Maraming salamat po sa pagpin. Ayan, maraming salamat din sa'yo, lalabs. Saging at gulay mo, lalabs, watching here. Agila din from Ian. Agila din sa'yo si Ian, lalabs. Mira Chotay Backyard Garden, mega love shout out, lalab Samira. Thank you. Agila dancer, agila si Ian, lalas. Pasuklian na lang. Agila Vines. Ayan si Agila. Yan, Agila, nasa bahay mo ako, ha.
Agila. Backyard Garden. Dan, full pack. 476 ka pa lang pala, Agila. Si PJ pala to. Sa katutubuan. Ayan, Agila Lalabs. Parang di mo naman tinitingnan yung binabaril mo. Patay na ata yung mga kasama mo dyan. Lahat mo na ata pinagbabaril. Pati yung nagbibideo sa'yo, binaril mo na rin. Ayan. Pati yung nagbibideo. Tamsak Danos, Bruchito, dating dikit. Lalab, salamat. Alay, kangalay. Sir James, Migalab, shout out, Sir James. Lalab, Sir James, Migalab, shout out. Sir James, GPGP Lalab, salamat sa patamsak. Migalab, shout out, good morning. Host, Samira Dan Old Connect. Samira Lalab, can you return to ano Lalabs? Lailingaw on the pin. Please connect to him. Nagsusukliin Lalab si ano, si Samira. Wait ka lang Lalabs, nagsusukli naman yan. Great Nature Mix Vlogs. Migalab, shout out, Great Nature. Lalab, Great Nature, bigyan kita ng dyan. From Green Nature. Ayan, Green Nature Mix Vlogs. Lalab, may jacket ka na. Thank you so much. May jacket ka na, Green Nature Lalabs. Yan, Laylingaw. Nasa bahay mo ako, Laylingaw, ha. Hindi na ako magbakas. Wala nang bakas, Lalabs. Alay. Saging at gulay from Laylingaw TV. Maganda talaga yung may sarili kang taniman. Kasi lahat fresh. Thanks, Guapa Host from Great Nature. Yung channel mo to, Lalabs. Alam, malaki na rin pala yung bahay mo. Hindi ko nakadikit ako sa'yo, ha. Ayan, Laylingaw, pinapanood ko pa yung video mo. Sunod kita, Agila, ha. Agila. Sunod kita kay Laylingaw, ha. Agila Vines, baby pa yung bahay. Agila Vines, sunod kita, Lalabs. Who calling you, Guapa? Green Nature Mix Vlogs, Daddy Ashis. She call me Guapa. You know the meaning of Guapa? Ayan, ano, Laylingaw, di kita to sa'yo Lalab, ha, Laylingaw. BJ, respect my presence. Yes, Daddy Ashis, Lalabs. Wala palang nan.
Bloody Coder Dan from Lailingaw TV. Ayan, Lailingaw, salamat lalab sa pagdikit kay Bloody Lalab. Thank you so much. Thank you. Salamat, Lailingaw. Yung dikit pa to sa'yo, lalab sa. Wait lang at may harang pa. Tapusin ko lang. Jers 21 lalabs. Nasa Pinas ka na lalabs? Jers, nasa Davao ka na ba? Dan, tadadan, tadadadadan. Ayan, Lailingaw na TV, nasa bahay mo ako ni Lailingaw, ha? Walang ano Manus Island Ski. Yes, lalab. Ayan, Lailingaw, ha? Pinapanood ko pa yung video mo, Lailingaw. Okay, host. Salamat, uli, host. Island Ski. J-Dog is in the house. Migalag, shout out. Hi, everyone from J-Dog. Ayan, 4 million. Migalag, shout out. Just 21 lablabin natin, mga lalabs. Just 21, nasa Pinas ka na lalabs, Jers. Party, J-Dog, party ri. Ayan, nagbaba ng bahay si J-Dog, mga lalabs. 5 million, Migalab, shout out. Ayan, Lailingaw, 2 minutes watch. Lalabdate ko na to sa ginato malalagas. Lailingaw. Nandito pa ba si Agila Vines? Agila, nandito ka pa ba, Agila? Agila Vines. Ang palatandaan, lalab, good morning, Migalab, shout out. Wala pa, host, malabo pa ako makapuli sa atin. Kala ko, nasa Pinas ka na eh. Kasi yung video, matagal na ba yun? Inilit mo lang. Yan, Lailingaw, ha. Ang palatandaan, lalab, good morning, Migalab, shout out. Agila Vines, baba ka na ng bahay, lalabs. Ito, last na dikit ko sa'yo, Lailingaw, ha. Nandito pa ako, ma'am. Ang palatandaan, good morning sa'yo, lalabs. Kumusta ka na? Oo, noon pang 2010 yan. 2010 pa pala yan, inedit mo lang. Kala ko nasa Pinas ka na eh. Agila Vines tayo, Agila. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. 6 million in the house. Mga lalab, palablab po na kapin, mga lab. Bibi pa yung bahay. Agila. Yan na kaming channel siya, mga lalabs. Ang palatandaan, lalab, good morning to you. 6 million, Migalab, shout out. Salamat sa inyong lahat dyan, mga lalabs. Nag-iikot si host. Anong meron? Pag nakapuli ako, dumanunta ka sa Indo. Sige, punta ka dito, lalabs. Oh, Jers. Pumunta ka. Anong buwan ka ba uuwi? Ang palatandaan, lalabs. Ayan, 6 million, Migalab, shout out. Punta ka dito, Jers. Ang
Ang palatandaan, thank you so much. Pag walang nag-welding dyan sa Indo. Ngayon, I think, ngayon wala, Jers. Pansin mo, naka-live pa rin ako. Ay, nag-iikot na nga pala, oh. Kaya nga sinisilip-silip ko, eh. Oy, Jers 21. Bilaukan ako sa'yo. Hindi naman nawawala ang welding, ha, Jers. Kaya nga tinitingnan ko, eh. Harley TV Dan from Lailingaw TV. Lailingaw TV, idol. From ano, ang palatandaan. Dan sa nakapinos, Agila. Agila, nasa bahay mo ako, Agila, ha. Maganda nga ngayon yung live ko, medyo maganda. Pero wala pa namang 9 kaya. Hello po, Miguel Love, shout out palatandaan from Lailingaw. Infinite Lalab, Miguel Love, shout out. Nagbaba ng bye si Infinite. Agila Lalabs, EPJ, oh. Kala ko talaga si EPJ. Taga Negros pala to si Agila. Ayan, Agila Lalabs, sa bahay mo ako. Dan Idol Lailingaw TV from ang palatandaan. Lailingaw Lalas, pasuklian si palatandaan. So hindi pa ako dadating, kaso dyan pa yung boyfriend mo na welder. Nandun lang sa kapitbahay, Jess. Ba gusto mo, weldingin ka niya, eh. Iyay, ayan ang palatandaan, nagbaba ng bahay. Ayan, Agila Lalas, dikit ko to sa'yo, Agila, ha. Oh, lahat na ng, pati yung nagbibidyo sa'yo, binaril mo na. Agila, pati yung nagbibidyo sa'yo, nabaril mo na. Mga nalabs yung nakapinom si EPJ. Pati yung viewers, binaril na. Yan, dikit na lang. Ito, pangalawang dikit, ha. Agila. Si palatandaan, lablabin natin mga lalab, nagbaba ng bahay. Joan Reyes, lalab, Miguel Love, shout out, Joan. Miguel Love, shout out, host. Ayan. Infinite Kids, Dan Yummy Food, it's delicious. From Agila. Dikitan nyo si Agila, mga lalab, kung ayaw yung mabarel. Si PG yan. Ayan, Agila, 480 ka na, lalabs. Pangalawang dikit sa'yo, ha. Diyan kita ng 5. Agila. Hindi na ako nagbabakas, Agila, ha. Sweetie Ann Purado, lalab, Miguel Love, shout out, Sweetie Ann. Sweetie Ann, lalab, thank you so much. Miguel Love, shout out. Ayan, si Sweetie Ann, nagbaba po ng bahay. Lablabin po natin, mga lalab, si Sweetie Ann. Sweetie Ann, nagbaba po ng kanyang pamamahay. Sweetie Ann Purado, lablabin natin, mga lalas. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. 6 million in the house. Sweetie Ann, lablabin natin, mga lalab. Sweetie Ann, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab pa ako nakapin, mga lalab, si Agila. Baby pa yung bahay niya, mga lalabs. Mga lalab, pa-watch naman yung aking video, mga lalabs.
Ayan, si Bicolanang Uragon. Ako rin yan, mga lalabs. Yung aking Jollibee. Kuya Ed PH, Migalab, shout out puhos. Kuya Ed, Migalab, shout out. Huwag naman sanang mag-wielding. Shout out, Lalab, Migalab, shout out. Ang Palatandaan nagbaba ng kanyang bahay. Kuya Ed PH, nagbaba po ng bahay. Ayan, Agila, pangatlong dikit sa'yo, Agila. Agila. Hindi na ako nagbabakas, Agila, ha. Dalawa na lang. Sunod tayo kay Palatandaan. Kuya Ed PH, nagbaba ng bahay. Kuya Ed PH. 5 million Migalab, shout out. Tadadan, tadan. Tadan. Taga Negros pala yung nakapin, mga lalabs. Taga Negros. Ayan, 485 ka na, Agila. Sabay mako uli. Ayan, pang 5 dikit to sa'yo, Lala. Punta tayo kay Palatandaan. Ayan, pinapanood ko, Agila, uli yung video mo, lalabs, Agila. Kuya Ed PH, nagbaba ng bahay. Lablabin natin, mga lalab. Kuya Ed. Ang Palatandaan, Dan Pulpak from Agila Vines. Lalab, Palatandaan, Dan sa'yo si Agila, lalab, pasuklaan na lang. Aray, gatun. Jing Lalab, Migalab, shout out, kumusta ka na, Jing Lalas? Jing G Vlogs. Buti ngayon maganda yung ating connection, di tayo naglo-loading. Thanks naman, God, nakikisama ang connection ko. Kahapon, saglit lang ako nag-live at panay loading. Jing G Vlog, Lalab, Migalab, shout out. Ayan, Agila. Delete ko na rin to sa'yo, ha. Ayan, Lalab, 3 minutes watch to, ha. Kuya Ed PH, Dan from Agila. Tadan. Tadan. Ayan, 2 million Migalab, shout out. Dexy TV 50, ma'am, pwede sumali Dexy TV. Sige lang, lalabyan kita ng jacket. Pwede lalag. Dexy, Migalab, shout out. Bigyan kita ng jacket. Ayan, Dexy, may jacket ka na, lalab. Dexy, salamat.
Pia Mix Vlog, Dan Tamsak Host, Pia. Pia Lalab, Migalab, shout out Pia, Dan Tamsak. Lalab Pia, salamat sa iyong patamsak. Pia Mix Vlog, ayan, nagbaba ng buy mga lalab. Pia Mix Vlogs. Dan Tamsak and Bell All na ma'am sa'yo from Dexy TV 50. Ayan, salamat lalab, salamat. Tingnan natin. Ayan, 3 million Migalab, shout out. Sige lalabs. Dexy, main channel mo to lalabs. Three days lang, 3.1. Ayan. Tunyon ang tanyag na sabongero sa aming baryo. Aguila Vines, Pia Mix Vlog, Dan from Aguila Vines. Aguila Vines, Dan from Palatandaan. Ang Palatandaan, ikatlong tagpo. Yan lalabs, Palatandaan. Wait lang mga lalabs, wait lang. Okay. DJ Boom Boom. Ma'am, saglit lang autofill ako. Wait lang, ma'am. Sige lang, lalab. Sige lang. Ayaw mag-play.
Tamsak Danos palatandaan dating dikit from Laylingaw. Ay nalang palatandaan dating dikit daw po lalabs. Ayan, 5 million mega love shout out mga lalabs. Thank you so much. PMX Vlog dan dikit, dating dikit from Laylingaw.
Ayan, Dexy TV 50. Silipin natin ba yung bahay mo, Lala? Wait lang. Dexy, yung binaba mong bahay, ano, ganito oh. Hindi siya ma-open, Lalabs. Mali yung link mo. Dexy, punta ka dun sa ano mo, Dexy. Punta ka sa channel mo, dun sa ano mo, sa video mo. I-click mo lang yung share dun sa baba ng ano mo, video. Click share, tapos may lalabas copy link. I-click mo lang yung copy link. Tapos balik ka sa live ko sa baba ng ano. I-copy paste mo lang. Hindi siya ma-open, Lalabs. Ayan o. Dexy TV. Hindi available yung video mo. Punta ka lang sa ano mo, channel. Balik ka sa channel mo, ano, Dexy. Dexy, punta ka sa channel mo. Tapos sa baba ng video na gusto mong ilapag, meron doon nakalagay na share. Di ba may nakalagay doon ano, yung like na ganon? Tapos may dislike. Tapos may live chat, may share. I-click mo yung share, Lalabs. Then click, may lalabas doon copy link. Ayan, i-click mo yung copy link. Then pagkatapos mong makopy link, balik ka sa live ko. Tapos sa baba ng chat box ko ng live ko, i-click mo lang, i-press mo lang siya ng ano, kamay mo. Then lalabas copy paste yun. Pwede mo nang ano yun. I-click. Papasok na yung link mo. Hindi siya ma-open, Dexy. PMX Vlog, Lalabs. Dexy, hindi siya lalab ma-open. Agila Vines. Dan sukli na sa bahay mo, pang 488 sa'yo. Kuya Ed's Vlog Dan from Lailingaw TV. Ang palatandaan Dan sa nakapin. Tingnan natin, Dixie, kung tama yung binaba mo. Ayun. Dixie TV. Malaki na rin pala yung bahay mo, Dixie.
Madalas ano lang ako, mag-share lang ako. Wait lang, Dixie, bigyan kita ng ano, lalaba. Banana, wait lang po.
Laylingaw TV dan tamsak and bell all na sayo po. Laylingaw TV harang. Rodi Rahita 8:16 PM Houston, Texas. Ayan, Dexy Lalab 2.07 kalalas. Bigyan kita ng 5. Pedicure part 2. Ayan, Dexys Lalab, sa bahay mo ako, Dexys. Dexys, nasa bahay mo ako, Dexys. Harang Lalab, salamat sa iyong paharang, Lalab. Yan, Lalab, yung pedicure part 2 mo, Lalab, nandito ako. Hindi na ako, magbakas ha. Dexys. Yan, Dexys Lalab ha, yung pedicure mo. Panorin natin 1 to 2 minutes para di malagas. Ayan, Lalab, Dexys, dikit na to sa'yo, Lalabs. Kuya Edan na from Dexys TV 50. Salamat, ma'am. Ito pangalawang dikit sa'yo, Lalabs. Dexys. Wait lang at may harang. May harang. Salamat, Laylingaw from Dexy TV 50. Tadadan, tadan. Taliguan ko nga si Maui. Ganda ng thumbnail mo kasama si Maui. Opo. Salamat po, Madam Ara and Elos Vlog. Lagi mo kasama si Maui. Pero parang namayat si Maui kasi mapili sa pagkain. Tadan. Marti sa pagkain si Maui, Madam Ara. Ayaw kumain ng bago kong bili. Mahal-mahal pa naman nun. Cat food, opo. Yung nabili ko kasi nung isang araw, sobrang tigas. Parang di niya kayang nguyain. Iwan ko, expired na ata yun. Ano pa naman siya, ang dami pa. Hindi naman ata pwedeng ibalik yun kasi nabuksan ko na. Kapangalan ng aso ko yan, Nusa. Yung Maui Boy. Maui Boy pusa. Maarte siya. Kaya ginagawa ko pag pinakain ko siya, binabasa ko pa ng tubig para lumambot. Kasi maarte. Ayan, Dexy Lalab, nasa bahay mga ka-oli, Dexy. Buti ngayon, Madam Ara, maganda yung aking connection ngayon. Ngayong araw. Kahapon, saglit lang ako nag-live. Mga ano lang siguro kahapon. Wala pang 1 oras. Salamat, ma'am, from Dexy. Ayan, Lalabs, garbage collector. Garbage collector. Magtapon ka na ng basura. Ayan. May himala, okay ang net mo now. O nga, Madam Ara, okay yung net ko ngayon.
Pero kahapon nakakagigil. Minsan may time na maganda, Madam Ara. Minsan merong time na 30 minutes pa lang akong naka-live. Grabe loading. Nag-automatic siyang namamatay. May saltik. Bukas na naman nito. Minsan walang internet. Nakakaasar. Okay, ma'am, from Dexy. Ayan, Dexy Lalabs. Pag maganda, sagarin mo na. Kaya nga, Madam Ara. Kasi minsan lang to. Baka bukas na naman. Bad trip na naman. Ayan, 6 million Mega Love shout out. Kaso lang, Madam Ara, ano kasi hanggang 8 ka ng gabi, patay tayo dyan. Ang hirap umistraight ng upo, Madam Ara. Kangalay. Mahirap umupo ng tuloy-tuloy. Kasi naiipit yung tiyan ko. Ay, Diyos ko. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Lailingaw TV. Ayan, thank you so much, Lalaz. Kailan ka mga anak? Mga February po. February, madam. February. Makatapos siguro ng Valentine's. Mga February, baka February 14. Next year. Malapit na, madam. Ano lang, 4 months. Babalik ako ng abroad pagkatapos. Trabaho ako uli. Infinite Kids, ayan, nagbaba ng bahay. Mahirap yung nandito lang sa bahay. Gusto ko may ginagawa ako. Mahirap umasa lang sa padala. Ayan, naglo-loading na. Ayan, Dixie Lalab sa bahay makulay, pangatlong dikit. Dixie. May mapupuntahan na ang pagpapagod mo, may anak ka na. Oo, Madam Ara. Ang hirap kasi yung yung panay trabaho ka sa abroad tapos wala ka namang anak. Parang wala lang. Pinapagod mo lang yung sarili mo. Wala ka man lang makausap pag nag-video call. Wala kang ka-video call. Panay trabaho ka, wala lang, sarili mo lang. Parang kulang ang buhay mo. Kulang ang buhay pag walang anak. Mas maganda pa rin yung may nagtatawag sa'yo ng
Maganda pa rin yung may nagtatawag sa'yo, mama. Sabihin, mama, padalhan mo ko dito, mama. Mama, gusto ko ng ano. Gusto ko ng computer. Mama, bilhan mo ko mobile. Maganda yung ganon. Kaysa puro trabaho, work, tapos walang anak. Wala, hindi masaya, Madam Ara, pag walang anak. Hindi talaga masaya. Puro ka work, puro ka happy sa abroad. Punta ka doon sa mga kaibigan, inom-inom, may wala. Tapos makikita mo yung ibang kaibigan mo, nagbibideo call sa kanilang mga anak. Ikaw nga wala. DTS Orkes, ayan, nagbaba ng bahay, DTS.